So, trivia lang mga Kanyors, bakit ito tinawag na miracle tree. Kung palatandaan ito mga Kanyors, hindi ko makikita kasi yung dahon niya. Pero sa mga Kanyors, welcome back to my YouTube channel. So, sa araw na ito ay pupunta naman po tayo sa bundok. Kasama natin si G. So, yung ating pakay ngayon ay kukuha tayo ng Sibukaw. Ito yung part 2 ng ating paghanap ng Sibukaw. So, mga nakaraang video o yung first video ay sila pa yung kumuha, yung kapatid ko at yung kasama niya dun sa bundok. So, ako ngayon ay hahanapin ko yung Sibukaw na yon kasi medyo sabi ng bata na kasama nila, medyo magubat na daw sa area na yon. So, hahanapin ko at subukan nating kumuha ng mga patay na nakahoy kasi hindi naman pwede na kunin natin yung kahoy na tumutubo pa kasi yun, bawal yun. So kasama ko si G ngayon, samahan nyo kami sa adventure na ito. Then mga Kanyors, hindi pa kami nangalahati. So, umulan. Maghanap kami ngayon dito ng dahon ng saging. Maging gawin naming payong. Woo! Yan, time check guys. 12:40 in the afternoon. So, kanina ay nagpahinga kami kasi malakas yung ulan. Ngayon ay sumilip na yung init ng sikat ng araw. So magpapatuloy kami sa paghahanap ng Sibukaw. Nandito pa kami ngayon sa parang malapit na kami sa tuktok. Pagdating namin sa tuktok ay bababa naman na kami sa doon sa part na mayroong Sibukaw daw. Kasama ko pa rin si G. Kaya J, kaya? Kaya? Ano? Ang pagsaka? Okay. Oo, kaya daw. Dito na kami mga Kanyors. Malapit na kami dito sa area. Yan yung daan. So napaka-sukal ng daan. Ito. Hirap dito pag may ahas. Sabi ng bata, dadaan daw kami sa may kawayan. So ito na yung kawayan. Diretso lang daw. Actually, ito yung lupa ito na pinamana sa amin ng lolo namin. Pero mas kabisado ito ng mga pumupunta dito, yung mga nagkukupra. Kasi dito sila palagi. So kami minsan na makapunta dito. Hindi namin nakakalimutan namin kung saan banda yung Sibukaw na mga tanim dito. So yung kukunin lang natin yung mga patay na puno para hindi siya mawala kasi kung pinutol natin lahat may tendency na mawala siya, hindi siya maka tawag sa amin sa lingsing or maka sibol yung bagong sanga. So ito yun guys, oh, kumakalatan dito yung mga turmeric. Ayan. Sa mga gustong magkaroon ng turmeric, so message nyo lang kami sa aming Facebook account, Salvador Adone Jr. Almost 1 hour na yung paghanap namin, di pa rin namin nakita mga Kanyors. Namin nakita yun. Saan kayo ang Sibukaw tinatawag? Yung may huni ng malaking ibon. Wala pa rin. Saan kaya yun? Sa wakas mga Kanyors, natagpuan natin. Ito ng kanyang puno. Napakalaki. So hindi tayo makapagkuha dito ngayon kasi wala namang patay na sanga. Ayan o. Napakataas. So almost 1.5 hours siguro na paghahanap namin. Tagpuan namin. Yung pala tandaan kasi yung parang tinik-tinik niya. Yung mga Kanyors, pero ang problema dito kasi nahirap kumuha kasi ang daming putakte. Ayan o, makikita nyo, isang uri ng family ng langgam na sobrang sakit. So sad to say hindi tayo makakuha ngayon dahil wala namang patay na sanga at saka yung puno niya mayroong mga putakte. So mabuti na alaman lang natin kung saan ang location nito. Hindi ko na sasabihin kung saan banda. Pero dito tayo makapagkuha ng mga gamot. Which is ito yung miracle tree. Sappan Wood. So trivia lang mga Kanyors, bakit ito tinawag na miracle tree? Dahil hindi lang dahil sa nakakagamot ito. Subalit ito pag nilagay natin sa tubig, yung tubig ay magiging pink. So parang natural siya na coloring. Iwan ko kung nihilahalo to sa pagkain. So yan yung alalay ko. Parang uulanin kami. So mabuti eh, hindi naman tayo makapagkuha ng kahoy dito. Pero mabuti eh, na alam natin yung location. So ang palatandaan ito mga Kanyors, hindi ko makikita kasi yung dahon niya. Pero kung familiar kayo sa tanim na ito, malalaman nyo yung depende sa dahon. So yung tinitingnan ko hindi yung puno kasi yung puno minsan hindi nagkakapare-pareho, pero yung dahon niya kakaiba siya, parang sa dahon siya ng ipil-ipil na medyo malalaki yung bilog niya. So ito yung Sappan Wood or Sibukaw. Yan natagpuan natin. Yun, mission failed mga Kanyors. So ang kanina pala na nakita namin hindi yun yung tunay na sibukaw kasi sinubukan namin tagain, wala kami nakita doon na yung kulay pula na nagpapatunay na sibukaw kasi yung sibukaw kulay pula yung kanyang ang kita ng kanyang kahoy. So inulan pa kami, kumain na lang kami ng buko, so uwi na kami. So sa susunod siguro pag bumalik tayo eh isama na natin yung ni Roberto kasi siya nakakaalam sa kinalalagyan ng sibukaw. Okay lang Jay? Okay lang? Okay lang? Kasi yung totoong sibukaw pag tinaga mo siya sa bandang gitna ng kahoy makita mo yung kulay pula, yun yung gamot. So uwi kami. So sad to say, hindi tayo nagtagumpay sa paghanap ng sibukaw. So next time siguro baka makagawa tayo ulit at makita na natin yung sibukaw. Maraming salamat sa panonood. Shoutout sa aming mga subscribers. Shoutout nga pala sa aking mga classmates sa BSBA, sa Estancia Iloilo, sa The Breakers, sa 4B. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe at panonood. To God be the glory.